Yo, word up mga kamoto. Salamat sa suporta dahil mag 2,000 subscribers na tayo. Mamimigay tayo ng helmet. Alright, nice ba yun? Ito yung helmet ko dati. Bibigay na natin siya. Fresh pa yan, huwag kayong mag-alala. So, ayun. Salamat sa suporta. Papamigay na natin tong helmet natin pag naka 2,000 subscribers tayo at malapit na yun. Unti na lang eh. So, bali yun mga kamoto. Itong video na to, papakita ko yung kung paano magkabit ng sticker decal. Tsaka dito, sasabihin ko na sa inyo yung ways para makuha nyo itong ating helmet. JSX 2000. Ayan, si Sir nga pala nagpagawa ng decal. Ayan. Ayun o, naka-ready na. Brut, brut. Ares, ares. Yun o. Sale po tayo ngayon. Ganda talaga pag may sticker sa pre, no? Sa lens. Cool. Pakabangis. Yan. Pari papang-freebie natin. Galing kay Boss Jun. Thank you, Boss Jun. Yan. Shoutout mo yung prime natin dyan. Prime sa taro sa mga pare. Prime hanger. Alright. Okay. Shoutout mga kamoto. So, at dahil Father's Day, bibili tayo ng cake. Ayaw tayo nga bibiling niya, hindi cake? nga siya kumain. Sana siya tinitira. Kahit siya nakain nun, sabi niya, talaga matamis. Saan tayo bibiling cake? Sa Celine. Bili na. Eh si Hi Loves! Hi Loves! Siya Si boss mga natin. Nice si boss. Ito tayo sa may BF, bili lang tayong cake. And shoutout nga pala sa mga kamoto natin dyan, Game Rider Club, Cavite, Chapter, tsaka CRC Taguig, yan shoutout. Ano ba Yes, yun? kay Sunny, nagpapa-shoutout sa atin. And Macho Woodworks, shoutout na rin. Tapos, Click Rider Club PH. Alright. Bili ka muna ng ano, sa 7-Eleven. Happy Father's Day nga pala sa mga ulirang dyan. Sabi kasi ni Tatay, Ulirang DWA, Players with Attitude, tapos Game Rider Club. parang lang sa sunod ko kasi. Brut brut. Yun yung binili namin kahapon. Plug ko lang nga pala yung shop ko, JKMOTO shop. Ayan, baka may mga needs kayo sa mga MC nyo. Shoutout mga kamoto, Papi, kabitan natin yung Patriot na gold niya. Ayan. Kabit natin. Mamaya na lang. Mahirapan ako magano pag nagkakabit Brr. Yung shower out mga kamoto. Spoiler, nadikit na natin. What's up? What's up? Ayan, kay Pops yan. Ito yung sa atin. Yan. Kabit na natin to dito. Full setup na daw. Ganda, ganda. Alright. Yung shower out mga kamoto. Si AMARI. Si AMARI nga pala magkakabit ng decal ni Kuya. Bali mga kamoto, ito nga pala yung papang-freebie natin na helmet. This is a GSX 2000. Ayan. Nice ba? Alright. Ayun Ayun yung spoiler mga kamoto. Ito yung trip ko na na helmet GSX 3000 na gold na Patriot. Alright. Brut. Shoutout nga pala kay John LIVRA. Ayan. Moto. Ayos ba? Alright. Patriot. Ayan, nakita niyo yung spoiler. Ayan. And kay Papi nga pala. Papi, shoutout ka naman dyan. Ayan. Alright. Bangis na. Mga kamoto, finished product tayo. GSX 3000, Patriot na gold. Ayan. Ito. Nice ba? Sticker decal ng JKMOTO. Ayan. Tsaka spoiler ng Hyper yun. Ayun Bangis. Thank you, Papi, Alright, thank you, Papi. Good deal. Brr. Ayun, shower out. Napakabangis. Nice ba? Ayun, Alright. Yan, kita nyo mga kamoto, napakalupit. Gold is love. Siyempre, second step, like, share, subscribe, ring the bell button. Ingat men, Ares. Ares. Yun shower out. Shoutout nga pala sa 1KMOTO. Right. Keep it up, man. Diwa. Right, all day.
Ayan, shout out kay Boss Eric. Ayan, thank you for availing itong ating Ibo sticker. Ayan. Bali, ginawa ni Boss Eric ay iniwan niya na lang muna dito yung dalawang lens niya. Babalikan niya na lang daw mamaya. So, ang mag-a-apply ng sticker is AMARI. Shoutout nga pala kay AMARI. Subscribe siya sa kanyang channel. And so, first things first mga kamoto, huwag nyo hahawakan yung lens dito sa surface. Ito, pakita mo, lapit mo dito. Dito, huwag mo hawakan dyan. Dito mo lang hawakan. Tapos yan, punasan mo muna. Linisin mo. Alright? Much better yan. Lagyan mong water, tapos dry. Diba? So, thank you yan. Ayun, mga kamoto. Nakakabit na ni boss. Shoutout ka naman. Hi ka naman sa mga labs mo. Shoutout nyo na siya. So, mga kamoto, 3M yan. Ayan, baka nagtatanong kayo na kung ano ba tong sticker na to, bakit ganito yung price. 3M to, mga kamoto. Quality siya, reflectorized and laminated. Brought to you by yours truly, JKMOTO, alright? Yeah, ayos. Madali lang naman mag-install kung sa tutusin, pero kahit ako mismo nahihirapan din eh. Yan kaya pinapaano lang natin kay Boss AMARI. Shoutout ulit kay Sir Eric sa pagdala dito ng kanyang lente. Brrr. Ayan mga kamoto, pakita ko nga pala sa inyo kung paano magkabit ng DECALS. And nasa vlog ko rin naman yun. Kaso ito, and at least, diba, kita nyo 3M. Bali mga kamoto, pupunasan nyo muna yung lente. Iwasan nyo mahawakan to kasi magasgas yung mga ganito eh. Ito lang sa side. Tapos gamit kayo ng fiber na, tawag dito? Microfiber na pamunas. Ito nyo, ingat na ingat si Boss Lab natin. Bali, ang lente na to ay kay Boss Eric. Yung Team Ibo Las Pinas. Shower out sa Team Ibo Las Pinas. Yan, kila Press. And diba, kita nyo ang hawak ko. Dito lang. Bali, dalawa yung pinatira niya sa atin. Shower out sa Team Ibo Las Pinas. Shower out. And kila Press sa mga officer. Shower out sa inyo. Tingnan ng konting look. May I see the look? Yan. First step, send nyo sa akin yung video with the hashtag #JKMOTO. Yun yung first step, diba? Alright mga kamoto. Brut. And ride safe, much love, Godspeed, and 2 beses na yan! available yan sa shop natin. JKMOTO shop. And alright. So, ano naman tayo mga kamoto? Clear lens tayo. Clear lens naman. Yan, bali mga kamoto, ang request kasi ni client is same na same nito. Ayan, so gagawin natin yun. Siyempre kung ano yung request ni client. Siyempre nilagyan lang natin ng konting kakaiba dun. Pero same pa rin naman as is. Yan kasi request ni client. Siyempre, yun gagawin natin. Alright. Yung shoutout sa MOIMOI vlog. Yan, Cha Earl. Thank you. Napakalupit. Baka ito na lang din gawin ko. Ayan, baka mag-red na lang din ako sa helmet ko. Ang ganda. Ayan na. Kita nyo. Reflectorize. Reflectorize. Ano yung reflectorize ng sticker? Hindi reflectorize yung sa atin. Alright. Thank you nga pala kay Boss Eric sa pagtitiwala sa atin. Yan. Request kasi ni CS. Same. Siyempre, yan ang gagawin natin. Plano ko sana iba yung magkaiba. Ayan, si Sir nga pala nagpagawa ng decal. Ayan. Ayun o, naka-ready na. Brut. Nice ba mga kamoto? Alright.
Yo shower out mga kamoto. So ito na yung ating GSX 3000 na matte look. Ayan. So ito yung lens. Siyempre mga kamoto, first things first, tanggalin mo yung lens doon para mas madali. Tapos hugasan mo siya. Basain mo, tapos yun, punasan mo ng tissue para mawala yung basa. So yun. And thank you nga pala sa MANLAPAZ. Ayan, sa MANLAPAZ galing to Sintra natin. Bangis na. Alright. So ito yung ating sticker. Ayan, available yan sa shop natin. Reflectorize yan mga kamoto. Alright, kita nyo ba? Brut. So yan, start na tayo. Siyempre, ang third step natin is siyempre kailangan yung i-like yung page ko, Facebook page ko. Send nyo na rin doon. Pwede kayo mag-post doon sa akin. Moto. Nice ba? Alright, yan lang muna siyempre. Parating nyo dito. Ride safe, much love, Godspeed. Alright, brut. Available yan sa shop natin. Murang-mura lang. Shower out mga kamoto. Ayun o. Ayos ba? Kita nyo ba? Hindi. Ito natin para mas ayos. Alright. Lecturized 3M laminated. Brut. Yours truly JKMOTO. This is a GSX 3000 with spoiler na siya. Galing kay MARQ Kalye. Oh, brut. Ayos ba? Alright. Ganda. So, bali yan mga kamoto. Technique lang dyan is tanggalin nyo yung lens. Madali lang naman yun eh. After tanggalin yung lens, punasan nyo, basain nyo, wet, tapos dry. Then yun. Ganyan na. Diba? Ayos. Brut. Shower out. And thank nga pala sa MANLAPAZ ulit. Sintra board natin. Napakalupit ng Sintra board natin. Yan o. So yun, papapreview pala natin talaga yun. Yan, pag naka 2K subscribers tayo. Pero nandiyan na yung mechanics kung paano yung makukuha yan. Alright, brut. Bago sticker natin. Yan, maliit. Dami nag-iirgaan, ba't ang liit na daw eh. Ayan. Yo, shower out mga kamoto. Ayan, tapos na yung ating degal. Thank you for watching. Ayan, so alam nyo na kung paano. May una kang video bago to. Yun din naman yun. So thank you for watching mga kamoto. Like sinasabi, ride safe, much love, and Godspeed. Oh. So yun mga kamoto. Lalagay ko na lang yung dalawang link sa baba kung saan nyo i-send yung mga bagay na yun. Ayos ba yun? Yun. First step, send nyo sa akin yung video with the hashtag 1KMOTO. Yun yung first step, diba? Wow! Siyempre, second step, like, share, subscribe, ring the bell button. Siyempre, ang third step natin is, siyempre, kailangan yung i-like yung page ko, Facebook page ko. Send nyo na rin doon. Pwede kayo mag-post doon sa akin. Tapos yun, kailangan nyo i-send sa akin lahat yun. Bali yung video, yung screenshot nitong video na to, tapos yung screenshot ng Facebook page ko, tapos screenshot sa wall nyo na pinost nyo yun with the link, this video link, and the hashtag 1KMOTO. Bali yun, kailangan ko nung 4 na yun. Ayos ba yun? Tapos paparapol na natin siya. Alright. Tapos punta tayo sa Moto kay Kuya Nash. Magbablog tayo ng mga helmet doon. Brut. G-Shop. Salita ka naman dyan. Batiin mo si Esme mo. Magic gatas. Sulit na. Mura pa. Batiin mo si Esme mo, Peps. Ha? Ay, mahal. Shoutout kay Earl. Sa motor mo ngayon. Ayos ba? Maganda. Ano, ayos ba? Kala mo, bago. Ayos ba? Parang na-restore? Oo, laki ng restoration na ginawa. Ay, sulit naman. Ng motor, dati kasi mukhang kariton. It's a prank. Ito namin, yung gagawin mong